Ha? I don't know. Musiga naman tingin na. But I don't know. The keiki is naglaag sa boulevard. Whee! We're on our way to go to Apas Mama. May nagpalimpig ko there. To the boulevard. Hi Dad, we're here at the boulevard. We're going to meet Noah there. She's doing her pedicure there. Sun is about to set. Promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart. We are in the tricycle. We are off to the RD. See the RD? Huh? Sikat! Ano naman? Ano naman? Iyo, mahirap ko na tayo maluwi nagsikan. Magot yung maluwi ko. Nakasapi ako sila. Ano mo lang din nila po? Ano ito pero hindi sila kasapi o. Ay isa. Ito ang beef. Si Tito. Okay. Okay. Help us pray some business venture. Babe. Oh, nangin.
Ay, hungit. Uy! Ay, hungit. Tanan na lang dyan ihungit. Oh no. Tanan na lang dyan ihungit sa mga baby. Stella, agad ka na. We're here at Better Brews and the cake is over there with Mama. I don't know if you can see. The Shomps is there. There, the Duyan. Snacking. Cake ito. It's the first day of December! Ito na. Is that you? Where are you going? Why are you so spooting? Ah. Say, Daddy, I'm going to church. And now I'm going to church, Dada. Fascination to the remote starts. It's not food, honey. Hey, come on. Baby, you have to be good boy at church, huh? Huh? Okay? Ano man eh? Why is it not? Oh, see? Here off to church with my Kiki. Not church, the chapel. There. And we're from there. From there. So it's walking distance. Meron sa daan. Meron sa tungo sa daan. I'm widening. So the baby is in the middle of the road with Mom. Huh? Hi, Dad. Gawin mo sa Mom. Oops. Past the Pass. What? Okay. What's that? What's happening? Pagbidahan sa among mga kasing-kasing, humiwag kang sa nangingit sa kasalanan. Ibubugan ako ang iyong mga panalangin samtang kami magsindi sa mga kandila ini korona. Hinaunta ang ilang manasiga, mudadag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo angkod sa kanturan. Amen. Padumirog moryo-moryo. Kaya mo palat og foods. Talong. May talong yun. Nagpilang talong? 50. 50 ang kilo? Hindi lit. Ha? Dag, para ako parang subaon. Kami ka dungog. Tagpila ni tawagin.
Pila ni ka? Kuan. Kira na ka grams. Dua ka gramo? Umaya sa ba? Mahala sa kuan. Mahala sa kuan dire. Ami dire. Mahal mo gud mo gusto. Itidaan. Hindi ka na lang ako. Isun sa Wala nang gagawin ng kuan sa mga. Ano malulot mo ba? sa kilo. Pila? Ang Ang matangga. ha? Ha? Gusto na ko ni dili pa sa kada ko. Ilang kilo aning kuan? Ang sa ang kuan? Bombay? Pag balik train sana kita nan. Kaya gamay. Para na siguro ito mungkin para mas kayo. Nah, 39 naman na pa gamay na. We're here at the back of Auntie Palang's house kasi magpalarga kami nila because they're going on a road trip to Panggil Bridge somewhere in I don't know basta yeah, sila hindi rami mo kuyog because we're waiting for dad to get in contact with dad because there's something important that we have to talk to dad, okay? That's why we're not going with them, okay? It's so important. Pili lang sa ha. Oh no! Oh, may siya nila pakunito nun sila magduso siyang baba. Kapalig, loy-loy na, sa palig, koy-koy na, naliling na. Ba? Naslit ikaw? Ang tagay, sate. Ito ko intro. Hi guys. Bisaya na. Tari na kung sa'yo ko ay. Sa mga content ka. Sila mag-vlog na lang kung sila. Ito man. Silang. Maghapon nagatipanghil, papanggil. Ito po lang. Ito man. Mag-vlog na lang sila kung para pambayad ko. Ano, kapag ko abot ka sila, masislagi nga. Hello guys, sige na lang mag-hello guys. Hindi na ko hello guys. Kasi mas Taga-intro, hello guys. Hindi ka maingot eh. Sa mukha na lang hello guys. Hello guys. Mga taginamos. Sa mga taginamos. Saging-ginamos. Sa mukha lagi, video na sad. Hello guys, Sino nasa ba tig video? Ha? Sino ba tig video? Jakol buho video? Sila to, bisa kinsa lang nila, bisa lang intro kay hello guys lagi. Bisa mukha nilang hello guys. Ito na lang yung giling, yung lista, humanis. Hello guys. Ang tagsaging. Tay, sanog ginamos.
Nga with calamansi. Ang usa. Nga badlongon. Ang kandihiro, hinug na siyang galing. Okay ra. Na may uban ng hilaw kay babasa lang kay ugahon mo. Ang hilaw kayo. Ma? Karon na? Hi, Dong! Belated happy birthday! Hello guys. Sir Dodong. Sir Adrian. Happy birthday, Kuya. Scooby-Doo. Mga untaw, ginamos. Og saging ginamos. Yung naging ginamos. Tawag mo ka siya ginamos. Double dip na biya ko ano. Ha? Double dip na ko. Double dip. Ay, teto. Dami kinis buntis. Ang saging with ginamos. Hmm? Nagsikad ang siyang palo. Meron sa plaza with the cakey loo. Champaluli. Hi. Are you in the plaza? Ato daw suwayan kung ganahan ba siya. Let's see if ma-amaze siya sa balon. Tanaw na to kung ma-amaze ba siya sa balon. Do you want balloon, baby? Do you want the balloon shops? Tanaw dito shop. Ito sa balloon. Do you want the balloon? Tama na. Nagpila na. Ha? 120. Which one do you want, baby? Asan tas JJ? Try, JJ. Tara, JJ. Okay. Do you want it, honey? Do you want the JJ? Huh? Do you want it? Do you want it? Let's buy it. Ako taba ko sinsiyo mo. Wala ba? Siguro siya. 1,000. Para kasi 0,000? Yes. Ha? Nilagyan ng mga red. Or kani daw puwa. Ay! Oh my God. Nausap ka. Ang kuha din. Blue. Ayam mo. You want this? Car.
The Lightning McQueen. You want this? By the way, we're not a vlogger. Tatong puwang. Pili siya. Kali daw. You want this? It's a one little red fish. Huh? Maybe? JJ na lang. Lugi na lang. JJ na lang eh. Mga nag-major og cream patupit ay. Ano yung nag-500? Lagay 20, ma'am. 20. Nasa tayo sa cellphone? Lock. 20? Wow, sa ko'y 20. Ikot na bigla. Ay, rin sa mga. Sige. Wala ka nag-walker doon. Mas tinod ko diri itanaw mo? Ang tanaw sa orasa. Pareho na siguro sa municipality. Sa sindangan. Galag tao eh.